tuusag si Sara mo imudagan makikilan. Si Sara, wa maminaw siya, papakibaw ba, tana. Nga gusto si Duterte may nga si Sara may mudagan. Labi pa Sara at the time, number 1 sa survey, iyang papa na sa Malacanang. Di ba daghan bitay mga iya, Sara, magod maminaw, Sara. Nya karon na himog istorya nga, kay tungod sa term sharing, si PRRD kuno ni sugot, nya, public knowledge, kung na mga tao nakakita, magod, mo nang medyo sa kaon kayo, ha? Sa kaon kayo, mga higala ni iyang testimony. Mo na sa Amy Marcos, doon na mga higalay press conference labot. Ano, doon na pa'y gipakita sa nga GC nila day, sa Amy. Grabe ha din, no? Murabag, sige, ato, kumpara na to, mahigala ang sulti na Madriaga aning term sharing, o niya ato ipakita ang kang Amy nga, kwan, nga press. Straight to the point. Okay, arita sa pamasangil ni Ramil Madriaga labot sa term sharing. No, atong i-take note ang mga pitsahan niya, atong pagtagad bahigala. Okay, proceed na kasamang names kay ni apoy presko ni Amy Marcos pagtubag. Para maklaro na to og hain ang matuuhan sa mga tao. Okay, proceedong. After Sara took her oath as Vice President, PRRD had a discussion with me, with retired generals of the Armed Forces of the Philippines, where I was also present regarding all the possible scenarios for unseating BBM by 2025. In case he renewed... Sa dong, gamay lang dong. Rewind gamay dong, kining term sharing. Balik ko no sa term sharing. Kato na ay sabot ko no hay sa term sharing. Okay, gamay lang. Sa to nga paragraph. Kana dong. Sige, proceed. 29. Sometime in November 2021, PRD mentioned to me that Ferdinand Bongbong Marcos Jr. will run for the president while Sara will serve as his running mate. PRD added that a few months ago, BBM and Senator Amy Marcos visited him to discuss a possible alliance to the 2022 national elections. During this meeting, BBM was able to convince PRD to have Sara as BBM's vice president. However, they also agreed that by 2025, BBM will voluntarily step down to give way for a Sara presidency. After Sara took her oath as vice president, PRRD had a discussion with me, with retired generals of the Armed Forces of the Philippines, where I was also present regarding all the possible scenarios for unseating BBM by 2025. In case he reneges on his promise, the general objective was to ensure... Okay, pause. So, mani ang gisultihan nga, doon ako no term sharing. Nga nag-agree mga higala si PRRD, ni gisultihan sa PRRD nga nagkasinabot na nga si BBM may mudagan pagka-presidente, si Sara may vice. Ang mga tao may kakita ba igig ka? Niya to panahon na day, marag nakahilak pa si PRRD ginidekin, numdum ka day, gawa mudagan Sara yun. In fact, dito pas Bato de la Rosa, Silas Bungo, ilang gi-convince Sara nga mudagan. Wa man gimudagan, kabantay mo ato nga murag teleserye pas-pas kayo. So, lahi ni iyang narratives, mga sugit. Mo nang gi-booking sa siyang Amy atol sa press conference. Ato paminawon ang press conference ni Amy Marcos, be. Madriaga, sinungaling ka. Madriaga. Naku, hindi ko mabuo yung pangalan nito. At ang lahat ng gustong marinig at pakinabangan ng mga kasinungalingan mo ay may naghihintay na kwarto sa impyerno. Ako, bilang senador, at kapatid ni Bonget, 10 ng mga tunay na nakakaalam ng pangyayari ay may moral na pananagutan na pabulaan at itama ang nakakasukan kasinungalingan ni Madriaga. Inuulit ko, sinungaling ka, Madriaga, at hindi ako papayag na gamitin mo at ng mga kasamahan mo ang oras, ang espasyo, ang dignidad ng kahit na anong opisina o sangay ng gobyerno. Isasalaysay ko ang mga pangyayari noong 2021, ang tunay na pagbuo ng unit team. Maraming nagtatanong, maraming naghahaka-haka, higit sa lahat, may nagsisinungaling diyan sa Kongreso. So unang-una, no such thing as yung mga term, ano ba yan? Paghahati ng term, ano ba yun? Sinabi na meron daw alyansa and magte-term sharing. Nako, talaga naman kasinungalingan yan. Okay, na next slide na tayo. Ang unang
pagtitipon at pag-uusap tungkol sa Vice Presidency, noong May 29, 2 days before the birthday of our VP then. Nag-lunch date kami sa Primus Bistro sa Davao. Naalala ko pa kasi bago eh. Tapos, first time na nag-usap ng matagal-tagal si Bongbong at si Inday Sara. Tapos nag-greet kami at syempre nagpahaging kami na kung maari si Bongbong na ang maging VP ni Inday Sara. Oh, pause dong. Tanawa, doon ay mga pictures ay miday, supporting pictures. Inanak tayo gibuhat ni Madriaga. Wasay mga pictures nga, nakita sila ni Kuan, PRRD, nag-meeting sila mga higala nga mauna, nga nisugot na kuno mga kigalaan si PRRD nga si BBM may mudagan pagka-presidente, o niya iyang running mate si Sara. Ang kang Aimee lahi iyang narratives of which ang mga tao, ang nakita sa mga tao, ang kaning kang Aimee day. Kaya ba man tagapila man balik-balik si Aimee o si BBM dito sa Davao? Straight to the point. So, ambot nga nung nga ang ilang paghimo aning kuanaw og kinsabay kay naghimo aning mong affidavit mahigala ka nagi sanong-sanong ng tagamay pod idnaykin nga dili pod kaayo klaro. Kaklaro ato even gani mga higala nga kuana, wa gani gyud kauyon to si kuan si PRRD mga higala unta sa tandem. Ug ang mga tao mga sugid paminaw dako ang kuan nga ngano ni Sara nga ni slide down man ni kay si Sara gusto ra sad mahigalang magmayor sa Davao. Natagbaw sa convince mga sugid paminaw. So video kuan ha ato padayon sa Aimee gamay sa iyang pamahayag. Kasi alam naman natin, namamayagpag sa lahat ng survey, si VP noon, Mayor Inday siya, Correct ka bilang dyan. presidential bet. Ika nga, walk over sana. Kasi nakaupo pa yung tatay niya at napaka-popular niya mismo. Ngunit nung August 5, maaalala ninyo, sinabi ng PDP Laban, ine-endorso si Bongo and Rodrigo Duterte as VP. Yun ang official statement. Pero ang walang hiyang Madriaga na yan, ang sabi a few months before November 21, nakumbinsi ni Bongbong si PRRD na si Inday ang maging VP sa kanya. Hindi ko talaga maintindihan ang pinagsasabi niyan. Maliwanag na ang PDP may sariling lakad, may sariling mga kandidato, hinding-hindi si Bongbong. Nag-umpisa kami mag-usap-usap sa isang GC noong September 7. Nag-uusap na kami, pero nag-decide ako, mag-GC na tayo. At sa awa ng Diyos, kahapon, sa yamot ko, sa inis ko, diyan sa sinungaling na yan, na hanap ko ang aking lumang cellphone, andito. At as usual, Samsung na may note, at nakita ko yung aming pagte-text. Yan, nabuo ang isang grupo kasama ng ilang kamag-anak, na kamag-anak rin ni Inday, kamag-anak rin Pause. namin. Kini mo ay sulti nga na ay ebidensya nga ni Ame GC niya ay mapakita ang mga tubag-tubag na Kana mo ina na ba? Nga ni na ay text niya among nadawat, nag-chat time kay suod man ka mo. Di doon na mo yung mga chat-chat nga baos-baos. Naunsa mo ni kalakiha mga kagalaan. Muna atong kuan ha, siya ato pa dayonon sa Aimee. Makikita nyo, September 8, dineklara na Go Duterte na ang standard bearer. Walang Bongbong, walang Sara. Ang sinungaling talaga. Pagkatapos, September 10, sabi nga, duda na si Presidente o si Sara ay tatakbo. Sinabi ni Mayora noon na silang mag-ama may deal. Isa lang ang tatakbo sa kanila sa national. Hindi ko maintindihan ang mga claim nitong taong ito. Tapos, in-endorse, September 19, magulo talagang panahon na yun Si Pacquiao naman ang in-endorso. September 28, nag-usap-usap kami sa bahay, andyan si Bongbong, yung kamag-anak namin, si Mike Acevedo Lopez, kamag-anak namin ng mga Duterte. Di ko maintindihan, may lola yung nanay ko na lola rin ni PRRD.
Ang sabi, Bongbong will file. Ako to, text ko to, nakita ko eh. He will file October 6 as instructed. Pero sana somebody will file as his VP. Kasi nakakatawa naman, walang katandem. Yun ang pinapaliwanag ko kay VP Sara Mayora noon. Still hoping you will run and he will slide down to VP ASAP. Ewan, ganon. Ngayon, ang sagot naman ni VP, tulad ng sinabi niya sa media, nako, ang usapan namin ni PRRD, VP na siya sa PDP, ako, mayor na. At yun nga ang nangyari. The same day, VP Sara, then mayor, filed her COC as Davao Mayor. Diba, nangyari yon. Pagkatapos, eto, October 6, si Bongbong nag-file candidacy for president at ang maliwanag, mag-isa lang siya. Kasi eto nga, inaasam-asam namin na si Mayora pa rin ang kanyang katandem. Pero itong Madriaga dyan sa Congress, sabi niya na si PRRD daw, sinabi sa kanya noong November 21 na si BBM tatakbo at si Sara ang VP. Anong kasinungalingan niyan? October 6 pa lang nag-file na si Bongbong na mag-isa. Kaya magtataka ka talaga. Maalala po ninyo na nung pagkatapos nun, ayan na yung kay Bato. Maalala ninyo, bigla ang pinatakbo si Bato at para siyang seat warmer lang. At ang inaakala ng tao, si Bongo at saka si Presidente Duterte ang kanyang VP. Huwag nilang ginugulo ang kwento. Talaga naman, maliwanag to. Hindi ko maalala ito pagkat hindi ako sang-ayon. Ang nangyari sa October, pag-file ni Bongbong, pinatawag siya ng PDP sa palasyo. Yun ang totoo. Hindi yung sinasabi ni Madriaga na kaming magkapatid, pumunta kay PRRD para mag-term sharing deal. Walang ganon, walang alam si PRRD, kasi nungalingan yun. Ang nangyari, nung nag-file si Bongbong, tinanong siya ni PRRD, tatakbo ka ba? Tapos sabi niya, oo, nag-file na po. Nandun yung PDP, si Alcusi, si Bongo, si Medialdea yata, wala ako Kasi ayokong pumunta si Bongbong, sabi ko sa kanya, hoy, wag kang pupunta dyan. Sabi niya, nakakahiya naman ang nagpapatawag sa Pangulo. Sabi ko, kukuyugin ka lang ng PDP, pipilitin kayo. Wag ka nang pumunta. Tapos, napakiusapan yata at pumunta siya nung una. Second time, pumunta rin siya. Pinatawag na naman siya kung talagang ayaw niya. Dalawa lang option. Manatili siyang presidente, pero ang kanyang vice president si Bongo, ang buong cabinet hawak ni Bongo. Parang ganun yung kwento. Di ko maalala kasi yun nga, hindi naman ako sang-ayon doon sa pagpunta niya. Tapos, yung isang option, Bongo for president, si Bongbong na lang ang vice. Parang ganun ang pinag-uusapan ng PDP. Si Presidente, tinatanong ko si Bongbong, anong sabi naman ni PRRD? Sabi niya, wala naman sinasabi masyado, sinabihan na lang akong good luck kung tatakbo ka. Parang ganun. Sabi ko, umuo ka ba o hindi? Sabi niya, ano pang gagawin ko? Di umuo ka. Wala naman siyang imik. Later on, ang pagkasabi ng mga PDP, parang nagkasundo na daw sila ni Bongbong at na-onse raw sila. Pero wala ako doon. Kwinento lang ni Bongbong, pagkatapos ng meeting niya, pumunta sa bahay namin. Ngayon, tuloy-tuloy, pursigido pa rin ako na si VP Sara ang maging katandem ni Bongbong. Kinukulit ko siya. Tapos, nung bandang October 27, kasi nga nabalitaan na pinapatawag ng PDP si Bongbong, nagtatanong, sure ka ba na aatras si BBM sa PDP talks? Ayan, andito sa telepono ko. Andyan, nakikita ba? Ayan. Oo nga, grabe sa media. Hindi ko naman iniinsulto yung PDP, pero tapos na yung mga salita-salitang ganyan. Tapos, ang sabi ni Mayora noon, duda ko, mahina akong vice president.
Sabi ko, mahina kang vice president kasi gusto naming lahat president ka. Magpa-survey ka. Kaya nahanap ko nga, andito pa, pinaprint ko ulit yung mga survey. Nagpagawa pa siya ng survey. Hirap na hirap nga kami magpa-survey pagkat eto nga, talagang undas nun eh. All Saints Day nun. Ang hirap Okay, pause maghihirap dong. ng tao, Gamay pero lang. kahit- Kining gisulting ay may galang na i-resibo dai. Ano ba ni-resibo ba? O mo ni pagkasabot. Unya nakita po sa mga tao, kita mo sa una nga labihan ka kuanto ang mga twist sa mga panghitabo ba? Nga nagtuo mga tao nga si Sara may mudagan nya naunsa bang hitabo nga nag-file man sa mayor hinon sa Davao. Nakita na sa mga tao kung pastilang nilngigan ni pagka himua sa affidavit ni Madriaga makigalaan medyo kuan kayo ba? Ha? Muna nga makaling-ulingo gyud ang mga tao mahigala makaingon gyud. Si ay may nagsulti nga sinungaling. Ha? Kay mong timbangon mahigala ang gisulti ni Amy o gisulti ni Madriaga ug ang mga tao na hibaw sa mga panghitabo reported sa media na mga pizza. Kadto mga panahon na kanus ang Sara ni file og mayor, kanus ang mahigala ni file pagka vice president kinsa nag-convince niya. Kay mismo kanis Bato de la Rosa ni convince ang padagano presidente di man gyud budagan.